naniloko ko. Hindi ko naman talaga gustong gawin sa inyo yan, kaso wala akong magagawa. Hinabol kasi ako ng ibang mga kababaihan. Hindi ko naman talaga gusto na lokohin ko kayo, na pagsasabayin ko kayo. Kaso ano eh, wala akong magagawa. I-decide na lang ko sa sarili ko nga huwag na lang ako mag-jowa. Patikin-tikin na lang, paside-side na lang, ganun na lang gagawin ko para wala naman masaktan ng mga babae dyan. Kaya sa inyo, pasensya talaga akong nasaktan ko kayo. Hindi ko talaga gusto gagawin eh. Kasi yun eh, yung katawan ko na talaga yung inaabol nila. Kaya kung nga ba kung ba't ginagawa nila sa akin yun,